What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at para sa video natin na to, para ito sa mga may hilig sa RGB lighting. Yung tipong gusto mo magpaganda ng gaming room, gaming setup, ng living room, ng bathroom. Bathroom? So, why not, di ba? Kung gusto mo lagyan ng LED ang yung bathroom, why not? So, para sa inyo to dahil magugustuhan nyo itong mainit-init pa na product na pinadala sa atin ni Hatsi, guys. Kung mapapansin ninyo, wala pa ito sa website nila or sa kanilang mga social media. Ako pala meron na. Hindi, actually guys, marami na kaming mga napadala na to. Pero yun na nga, wala pa ito sa market. Kaya guys, isi-share ko na kagad sa inyo. Dahil napakaganda nito, walang iba, ito ang Hatsi Smart Lines. Sa mga wala pang idea sa Smart Lines, ito na yung bagong innovation ngayon pagdating sa RGB. Guys, ito na yung mga ilaw ay nakabaliktad na, nakatutok na sa pader. And then guys, RGB off or RGB on, napakaganda nito para sa mga gaming room or gaming setup natin. Pero syempre, bago natin umpisan ito para maging updated ka sa ating mga unboxing, PC build, and streaming tips, don't forget to like, share, and comment, subscribe, at yung malita bell para lagi kayong updated, guys. Okay? So, tara! Ikaw ba isang aspirant content creator, streamer na naghahanap ng magandang streaming layout? Yung tipong lahat animated, high quality at kakaiba. At ang pinakamalupit dito, it's copyright free. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwede mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Own.tv. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Own.tv. Ayos, di ba? Sobrang ganda ng mga streaming layout dyan sa Own.tv. Kumpleto dyan, hindi ka mananawa sa mga design. Kaya napakadali lang pumunta dyan, guys. You can see the link on the description box, www.own.gg/boss_Lucio. At syempre, meron kayong code na Lucio, mga kapatid natin, at 50% off yan, ha? So, nakamura ka na, gumanda pa ang iyong streaming setup. So, puntahan na natin kaagad itong Smart Lines na to, guys, na padala sa atin ni Hatsi. So, guys, bubuksan na natin siya. So, dalawang box ito, mga kapatid natin. So, sa packaging, solid na solid. Makita mo na kaagad dito kung ano yung laman. And then, guys, kita nyo naman, Smart Lines. So, itong mga product ni Hatsi, lahat ito is smart. So, pag sinabing smart, pwede mo itong i-connect sa Amazon Alexa, sa Google, and syempre sa ating mga Siri. At ang maganda dito, guys, updated na rin ito dahil RGB IC na rin to. So, ibig sabihin, dream colors na rin ito. Yung tipong walang putol-putol yung mga RGB. So, duktong-duktong siya once na nag-gradient or nagpapalit-palit ng ilaw. So, pagbukas, so unang bumungad sa atin, paperworks or the manual. So, tabi natin yan dyan. Power adapter. So, may dalawang connectors dito. At ito yung kanyang mga RGB lines. Ayan o. So, 6 pieces ito, mga kapatid natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. Nga, tama. And meron pa dito sa loob, guys, na 1, 2, 3, 4 connectors. So, in total of 6 connectors. At syempre guys, isang connector para sa controller. Ibig sabihin, ito yung main. So, dito manggagaling yung power source ng LED. So, aside doon, wala nang laman yung box. So, guys, pag bumili kayo nito, yan yung total na kasama nitong box na to. Pero, pinadalan pa tayo dito ni Hatsi, guys. Okay? At ito yung extender. So, pag dito, mapatid natin sa extension. So, may another 3 pieces kayo dito na LED lines. At may kasama pang another 4 adapters. At syempre, meron din ditong pandikit or yung kanyang double-sided tape. So first, puntahan muna natin dito yung kanyang mga LED lines, okay? So mapatid natin, as you can see dito sa ating product, meron siya ditong diffuser para sa LED para hindi ganun ka-harsh yung ilaw. At guys, gawa sa magandang plastic, hindi naman mukhang pipitsugin. So medyo matibay din naman siya, pero magaan lang dahil nga LED lang naman na to. At both sides, guys, may connector siya para sa adapter. So guys, papakita ko sa inyo mamaya yan. So, pare-pares lang ang kanilang quality dito. At yung kanyang mga adapters, guys, ito na nga. So, each adapter merong 6 na sides, guys. So, pwede mong i-connect dito yung mga LED lines natin. Depende sa posisyon or sa design na gusto mo. So, mamaya papakita ko sa inyo yan. And then, snap nyo lang siya dito. That's it. Snap lang and panag-lock. Okay na.
and then the other side, then okay na. That's it, di ba? Ganyan lang kadali. And then pwede mo na i-connect lahat. Bukod doon, meron na rin itong kasamang double-sided tape, okay? Pero meron silang sinama dito, once na nabitin ka or na gusto mong magtanggal or natanggal yung dikit, meron pa ditong extra double-sided tape. And para naman dito sa kanyang main controller, meron itong 6 buttons, okay? At meron ditong isa, syempre, the power button. Pero syempre, dahil ito yung mga smart LED, pwede natin silang kontrolin or gamitin yung buong features nito gamit lang ang ating mga smartphone. So sa smartphone guys, syempre available lang kanilang application. Ito ay powered by Tuya. Ito yung Hatsi Enterprise application na available sa Google Play Store at sa iOS App Store. So punta na tayo sa installation. So guys, installation like what I said guys, i-connect nyo lang siya. So pwede nyo siyang iduktong kung anong gusto ninyong iduktong guys, and then design. Basta ang importante, the main controllers ay hindi mawawala. So dito siya, so ilagay nyo siya sa middle. So each lines guys, kailangan ninyong maglagay ng mga adapters bago kayo lumipat sa another side. So, nakagawa na ako dito guys ng ating basic design at susubukan na natin siyang pailawin. So, syempre dahil ito yung main adapter, nandito rin ikakabit yung power brick. So guys, itong power brick guys, isasaksak lang natin dito and direct na to sa 220 volts. Pero bago ko muna ito isaksak sa ating outlet, gusto ko lang muna sabihin sa inyo, so this smart line, kailangan sa indoor lang siya. So, hindi siya po pwedeng outdoor. Pero kung gagamitin nyo sa outdoor, pwede naman. Pero make sure lang na hindi ito nauulanan. Dahil this product, meron lang tong IP rating na IP20. So, IP20 lang. So, ibig sabihin, bawal itong mabasa, mapatid. Pero alikabok, mga buhangin or what, guys, po pwede siya. So, as you can see, mga patid natin, ayan na. Nasaksak na natin siya. At guys, ganyan po siya umiilaw. So, yan yung sinasabi ko sa inyo. Hindi po nakatutok yung LED pag ganito. Oh, no! Okay? Pag ganito po talaga siya dinidikit. And then, as you can see, so yung reflection niya yung nagdadala, di ba? So, ayos. And by the way, ang lifetime ng LED na to or yung paggamit sa kanya is meron siyang total ng 25,000 hours. At syempre, dahil ito is smart, and then pwede siyang gamitin sa ating mga smartphone, pwede siyang kumonect sa ating mga Wi-Fi connection. Pero take note lang kung i-connect nyo na po itong device na to dun sa ating Hatsi application, make sure lang na nakakonect kayo sa 2.4 GHz ng inyong mga Wi-Fi. Dahil 2.4 GHz supported lang po itong Hatsi Smart Lines. So ngayon, samahan nyo ako, didikit ko na to doon sa ating wall at tignan natin guys yung buong features kung gaano nga ba kaganda itong Hatsi Smart Lines. So napakadali lang naman yan. So syempre kailangan meron na kayong napiling design. So ako meron na. So guys, snap in lang siya. Ganun lang kadali. And then yung last, syempre, pinaka-importante itong kanyang adapter. Kailangan guys, nakakonect yan dito. Okay? Hindi po pwedeng hindi nyo i-connect itong kanyang adapter. So now, so guys, na-try natin siya dito. And that's it. Yeah? So ngayon, meron na siyang kasamang double-sided tape. So tatanggalin na lang natin yan. Pero first, kailangan nyo munang punasan ng inyong mga pagdidikitan. Make sure guys na walang alikabok para dikit na dikit yung ilaw. And now, fit na natin siya. So, bigyan ko lang kayo mabilisan ng quick look. Ganyan yung itsura niya kahit naka-RGB off siya. So yan mga kapatid natin, diba? Ayos! So guys, napakadali lang kontrolin nito gamit ang controller box. Pero syempre mga kapatid natin, yung gagamitin natin dito is yung kanyang full features gamit ang Hatsi application. So once na na-download ninyo yung Hatsi application, make sure lang guys na nakakonect kayo sa 2.4 GHz ng Wi-Fi ninyo at naka-on ang inyong location. So once na nakita nyo nag-blink na to ng red guys, click the plus button lang, add device, and
guys, pwede lang, discovered kaagad siya ni Hatsi application. So, click nyo lang yung add. So, antayin nyo lang siya matapos mag-load. So, guys, once na okay na, click lang natin yung next. And then, pwede nyo siyang i-rename. Okay, re-rename ko siya ng LED Vape Shop. So, guys, it's up to you na lang kung ano yung gusto mong name. Click save. And then, guys, click done. And that's it. Pwede mo na makontrol dito yung buong application o yung buong features netong Hatsi Smart Lines. So, guys, pwede nyo siyang palit-palitan. And, so, mga kapatid natin, papatayin ko lang yung ilaw. Susubukan natin. So, iba't iba ang mga SIM meron dito. Sobrang dami dahil ito ay RGB IC. So, iba't iba ang mga pwede mong pagpilian. Sobrang dami. Sobrang daming option. Hindi ka mananawa. Depende sa mood mo. Okay, meron din silang mga live, festival, mood. It's up to you. At meron din tinatawag na single color. So guys, sa single color, dadrag nyo lang siya kung ano yung gusto mong kulay. Gusto mo ng white, gusto mo ng medyo yellow, medyo orange, guys. Pwede. So meron din siyang tinatawag na music rhythm. Ito yung meron siyang built-in microphone na pwede ma-detect, guys, once na gamitin natin yung rock. And then once na may nag-feedback siya, guys, na sound, guys, okay, magra-rock siya na kanyang mode. So maraming choices dyan. And pwede mo rin siyang i-turn off, turn on using your smartphone. So turn off, turn on, diba? Napakadaling gamitin at sobrang solid nitong Hatsi Smart Lines. So, anong masasabi mo? Diba? Sabi ko sa inyo, napakaganda, napakasulit nitong Hatsi Smart Lines. Gaganda talaga or mag-i-step up talaga ang yung gaming room or gaming setup pag ginamit mo yung mga ganitong LED. So, ngayon punta na natin dito yung aking verdict or the final thought ko for this product. So, umpisahan natin sa kanyang presyo. So, like what I said, mga kapatid natin, mainit-init pa ito. Hindi pa ito na ipopost ni Hatsi kung magkano nga ba ito sa market na lalabas. Pero, mga kapatid natin, nararamdaman ko na ito'y pasok na pasok lang sa ating budget. Dahil si Hatsi Enterprise ay kilala sa isang brand na puro smart devices pero pasok na pasok sa budget. Alam nyo naman yan, guys. Okay, ang dami ko ng mga Hatsi product na na-review dito. Lahat is under the budget, guys. Hindi siya ganun kamamahal. So ngayon, sa presyo talaga hindi pa namin alam or hindi ko pa pwedeng i-discuss or disclose sa inyo dito. Pero guys, pwede kayo maging updated sa kanila. I-like nyo lang yung kanilang page, okay? Yung kanilang Facebook page, nandiyan lang po sa ating description box. At yung kanilang Shopee and Lazada. So guys, nandiyan lang din po sa description box. So bukod doon, about the product naman, like what I said, kung gusto mo mag-step up ang iyong gaming room, napakaganda po talaga ng mga smart lines ngayon. Kasi maski po ako, mga kapatid natin, gusto nung smart line. Kasi nga, hindi lang ito maganda pag umiilaw. Kahit po naka-off or walang RGB, guys, maganda siyang tignan. Dahil isipin nyo, guys, kung makagawa kayo ng magandang design dito, guys, diba? Isipin nyo na lang, wala siyang ilaw. Ang ganda pa rin yan tignan. The features, guys, para sa akin, hindi tinipid, guys. At ang pinaka-importante dito is yung kanyang LED. Maraming mga mumurahing LED, guys, na pwede nating mabili. Marami pang mas mura talaga, guys. Sobrang daming mas mura. Pero kasi ang binabayaran natin dito is yung tinatawag na RGB IC. Yan na po kasi ngayon talaga yung bagong technology pagdating sa LED. Ito yung tipong pa nagpapalit-palit ka ng kulay. Okay, may transition to red to blue or red to blue orange. Guys, walang putol yon. Kumbaga fluid yung kanyang changing ng color. From orange, blue to yellow. Hindi po putol-putol like orange, tas putol, tas biglang magiging blue, tas putol, tas magiging yellow. Gets nyo po ba ako, guys? Yun po yung advantage ng isang RGB IC. Maganda na yung kanyang color gradient o yung pagpapalit-palit ng kanyang kulay. Bukod pa doon, mas marami siyang mga features kumpara sa mga ordinary LED. Mas marami mga pwedeng mga color effects, mga mode sa kanya, at ang maganda pa sa RGB IC, meron itong natural white color. Yun ang maganda doon. Merong warm at merong cool. Yan ang wala sa mga ordinaryo na LED. Meron sila minsan sinasabi,
white color pero pag pinailaw mo, may matching with blue, di ba? So, ang gulo. Pero sa RGB IC, kung ano talaga yung kulay na nilagay mo, yun po talaga yung ipoproduce ng LED. So, yun yung advantage ng isang RGB IC. So, overall na masasabi ko about this product, syempre, another Hatsi product na naman. Hindi ako napapahiya sa Hatsi kasi maski ako mga kapatid napapabilib din. Dahil yung mga gustong-gusto kong product before, ngayon, meron na nga ang Hatsi at guys, under the budget pa. So yun lang mga kapatid, gusto ko magpasalamat syempre kay Hatsi sa pagpapadala sa akin palagi ng mga magaganda ninyong product at syempre para maging updated kayo sa ating mga ginagawang unboxing, PC build, and tech review. Don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung malita bell para lagi kayong updated sa ating mga ginagawang video. So again, I'm Luis Jer Tevez, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!